sa ating presidente sa mga tanong na nilabas natin. Paano pag ang himbalay legal? Legal ba po ang silencer? Good morning mga kabanat. Ito yung video na ipapakita ko sa inyo ay nilive ni Teves, no? Congressman Teves. Kung saan dito sa video na ito ay parang ang binibira niya naman ngayon itong si President Bongbong Marcos. Mayroon siya kasing katanungan dito eh. Yung mga tanong niya kasi na hindi ko alam kung sa talaga bang ang tanong na ito ay direkta mo sa Pangulo o di kaya pwede ka naman magtanong mismo sa ating mga kapulisan. Kasi minsan ang pulis alam din naman yung batas patungkol dyan. Dito sa issue ng silencer na pwede ba talaga lagyan ng silencer itong mga civilian na may mga baril. So ang tanong kasi na ito ay diniretso niya sa ating Presidente Bongbong Marcos at medyo iwan ko lang kung bakit doon niya tinatanong. So itong video na ito medyo maiksi lang, gusto ko lang ipapanood sa inyo na parang marami kasing nag-react mga kabanat dito sa tanong ni Congressman Teves na parang baga si President Bongbong Marcos na ang kanyang tinitira dito mga kabanat. Parang sunod-sunod na ilang araw kasi na itong si Congressman Teves ang binibira itong ating presidente. Parang doon siya nagtatanong, parang sinisigwi niya, parang nakakalimutan niya na itong si DOJ Secretary Remolia, no? At ngayon ang binibira niya itong si President Bongbong Marcos sa pamamagitan ng pagtatanong na gusto niya atang palabasin kung ba talagang itong si President Bongbong Marcos ay may alam talaga, no? Eh, sabi nga pa dito marami na doon siyang katanungan, hindi naman daw nasagot ni President Bongbong Marcos, eh baka yun daw ang dahilan kaya itong si President Bongbong Marcos ay takot sa mga sa mga question and answer. Tapos feeling ko sumasagot naman si President Bongbong Marcos sa mga question and answer, nga lang hindi lang palagi, unlike kay President Duterte na talagang walang sinasanto yun mga kabanat. So gusto ko ipapanood sa itong video mga kabanat at kayo nang humusga dito sa mga tanong ni Congressman Teves kung talaga bang ang binabanggat niya ngayon itong si President Bongbong Marcos. Let's go. So wait lang, i-mute lang natin, unmute lang natin itong video niya. So kasunod nito, mayroon pa tayong ipapakita, eh, mas matindi yun mga kabanat. Kasi may mga issue-issue tungkol sa baril, di ba? Ngayon, bago pa itong live na to, may mga tanong na ako. Meron na mga nagko-comment ng negative dahil pabalik-balik daw yung tanong ko. Pero itindihin nyo naman, hindi naman ako lang yung nagtatanong. Buong batsang Pilipinas nagtatanong sa ating presidente sa mga tanong na nilabas natin. Hanggang ngayon wala pa rin sagot si BBM. Deadma, as in deadma. Mr. BBM, kung gising na kayo ulit, pakisagot naman yung mga tanong naming lahat, naming mga Pilipino, no? Obligasyon nyo pong sagutin yun dahil kayo yung presidente ng ating bansa. At yun ay mga importanteng tanong na hindi dapat baliwalain. Hindi ko na uulitin yung mga tanong na yun, pero sa tingin ko talaga dapat yun talagang sagutin yun. Ito, tanong niya. At marami pa ito, Mr. President. Alam ko naman na kaya rin yata kayo hindi sumali ng mga debate dahil ayaw nyo sumagot ng mga tanong, no? Hindi ko alam yung totoong rason. Anyway, kaninang umaga rin, nakita ko yung tweet ba yun? Or post ni Atty. Vic Rodriguez, no? Tungkol dito sa Love the Philippines. So mamaya pag-usapan natin yon. Bago pa yon, meron akong napaka-importanting tanong para sa ating lahat. Hindi lang to ulit galing sa akin, galing to sa lahat ng Pilipino. Mr. President, BBM, ano ba talaga ang batas sa silencer ng baril? Sana masagot nyo ito ng diretso. Bawal ba na magkaroon or gumamit or bumili or magkabit ng silencer sa kahit anong baril, sa short firearm, sa long firearm? We're talking about civilians here, ha? Bawal ba? Or allowed ba siya? So yun yung katanungan ni Congressman Teves, mga kabanat, no? Pero parang sa akin yung tanong na yan ay napaka-easy naman, no? May marami kasi na maraming nagpupuna sa video ni Congressman Teves na ito, eh, bakit sabi nila, eh bakit sa ganyang napakababaw na tanong ay di, sa presidente mo pa itatanong? Eh maaari mo naman itanong yan sa iyong mga kaibigan dahil daw ito ay lawmakers naman at marami ang kaibigan na abogado. So bakit hindi daw itanong doon kung talaga bang bawal yung... Para sa akin kasi bawal naman talaga yan, eh. Civilian ka, hindi ka naman talaga pwede, hindi ka allow na gumamit ng silencer talaga. Yan sa pagkakalam, kahit di ko binaso yung batas, pero kung idaan natin sa common sense, talagang bawal talaga yan. Kasi anong purpose mo? Bakit yung maglagay ng silencer? Kasi yung ginagamit niya yung silencer na yan para pag bumaril ka ay hindi maririnig. Pero sa mga airgun, talagang pwede yan, di ba? Sa airgun, pwede yan. Kasi pang bumibaril ka ng ibon ay talagang kailangan mo ng silencer para hindi maririnig o hindi malakas ang tunog, di ba? Pero sa tanong niya na ito na pwede ba talaga gamitin yung silencer ng mga civilian. Pero ang tanong niya, idiniretso niya kay President Duterte. Medyo sa akin, medyo foul itong tanong niya. Dahil bakit doon niya itinanong sa presidente yan? Eh kung titingnan natin yung tanong na yan, napaka-iksi naman talaga, napakababaw yung tanong. So tuloy natin ito, mga kabanat. Bakit importante ito na masagot? Because kung hindi ito masagot, hindi alam ng taong bayan kung ang ginagawa niya ay tama pa ba or hindi niya. Baka bumili siya ng silencer, bawal pala. Or baliktarin natin, gusto niya sanang magka-silencer, hindi siya bumili dahil hindi niya alam na hindi pala bawal, pwede pala. Binasa ko kasi yung batas, yung 10591. May nakalagay doon na magkakaroon ng additional na pananagutan ang isang tao pag nahuli siyang may illegal na baril, sabay may nakakabit pang silencer. Siyempre illegal, eh. Ang tanong, paano pag ang baril legal? Legal ba po ang silencer? Pwede bang magkaroon ng silencer ang tao kung ang baril niya ay legal? Sana po bilang presidente masagot niyo to. Kung tinamad man kayo sumagot, baka may makasagot na tauhan niyo man. Yun, may good din ito sa part na ito, ay parang good dahil nga kung hindi daw masagot ni Presidente Bongbong Marcos ay baka may mga tauhan siya na kayang sagutin ito. Pero alam natin na idididma naman talaga ito dahil halos sa lahat naman ng ngayon sa gobyerno medyo napapataas ng kilay dito kay Congressman Teves, no, mga kabanat. So yun, no, yun ang maiksing katanungan niya patungkol sa kay Presidente Bongbong Marcos. Ang issue niya, ang tinatanong niya, ito ipatungkol sa paggamit ng silencer o itong tinatawag na suppressor o sa ibang sali, no, yung baril na lagyan mo ng sa dulo para hindi marinig ang putok o marinig man parang himahina lang. So kung ako, sa opinion ko, bilang hindi ko naman alam, hindi ko rin naman nabasa yung batas niya, pero ayon sa sinabi niya, mahuli daw ay magkaroon ng additional na kaso. Siyempre kung illegal yung baril, may kaso ka talaga. At sa pagkakaalam ko, no, sa akin lang, kung idadaan ko sa common sense ko, talagang bawal yung silencer sa kahit lisensyadong baril. Ay anong purpose mo? Bakit gumamit ka ng silencer? Kasi ang silencer, mga kabanat, ginagamit niya, lalo na yung silencer na pang baril, ay ginagamit yan sa pagpatay ng isang tao na hindi maririnig yung putok. Ginagamit yan sa mga sniper na hindi maririnig yung putok pag bumaril, o baga maririnig ay mahina lamang. Kasi totally yung silencer, hindi naman talaga masasabi mo na walang putok eh. May putok talaga eh, pero pang nag-iiba yung sound. Hindi na siya kagaya ng walang silencer, napakatagsing, napakakusog, no? Napakalakas. Yung pag may silencer kasi mahina na yan, no? So yung ganyan, feeling ko ay sa akin lang ay parang bawal talaga sa mga civilian. Yan ginagamit yan sa mga police, militar talaga. Number one yan sa mga militar, ginagamit yan lalo na sa mga sniper, ginagamit talaga yung silencer na yan, mga kabala, no? Kasi para halimbawa mayroong digmaan na hindi talaga marinig. Pero kung sa tanong niya, no, sa tanong niya na kung pwede yan sa mga civilian, eh, hindi ko alam kung bawal, pero sa akin lang pag akong tatanungin, may talagang sasabihin ko, ipagbawal ko talaga yan dahil hindi talaga advisable yan na gamitin sa mga civilian. Hindi ko lang alam kung bakit ganito yung bakit naitanong niya ni Congressman Teves, kasi kung papakinggan natin yung buong video niya, wala naman siyang sinasabi kung bakit, ano bang reason niya, bakit niya tinanong yan si President Bongbong Marcos. Ang sabi niya ay yan daw yung tanong ng taong bayan. Sa akin, hindi yan tanong ng taong bayan eh. Diba? Walang kinalaman yan sa katanungan eh. Diba? Kasi ano mang issue yan? Diba? Baril. Lalagay mo pa ng silencer. Tapos yung service pistol mo yan, ay baka ibig sabihin, private ano kay, lisensyadong baril. Libawa, no? Lisensyadong baril. Diba? Si Juan de la Cruz, may baril. Lisensyado. Ay bakit kailangan niya pa ng silencer? Kasi alam natin yung baril, ginagamit yan sa protection sa sarili mo. Pero kung lalagyan mo pa ng silencer, ay ibang yung protection sa sarili mo, ibang issue na yan. Hindi na yan para protect sa sarili mo, kundi mayroon ka ng target talaga. Mayroon ka ng gagawing kababalaghan na ang bawat gawin mo yan, no? Kaya bumili ka ng silencer eh. Pag ilagay mo yan sa dulo ng baril, pag bumaril ka, hindi ka na maririnig. So ibig sabihin, may target ka. Mayroon kang masamang intensyon. Bakit ka bumili ng baril? So, sabihin natin, yung baril mo may lisensya at bumili ka pa ng silencer. Ibig sabihin, mayroon kang gagawing masama na gusto mo, hindi ka malalaman. Hindi na sinasabing self-defense yung pagbili mo ng baril. Hindi na yan self-defense, kundi mayroon ka nang gagawin kasi nilagay mo silencer. Pero sa akin, no, ako na magsasagot, bawal talaga. Pero sa akin, bawal itong silencer. Ito na ilagay sa mga civilian na mga tao na may mga baril. So, yan lang muna mga kabanat. At abangan nyo sa sunod. Ito'y patungkol sa Love the Philippines na itinig up o diniscuss ni Congressman Teves. Pero mayroon ako napansin, no? Kung totoo man ito, ay napakalaking dagok ito sa ulo, napakalaking bukol, napakalaking kahiya ng bansang Pilipinas kapag totoo itong. Mamaya hahanapin ko yung sinasabing ads, no? Mayroon ko daw advertisement itong Love Philippines na medyo nagkaroon ng controversial at ngayon nga parang gusto itong i-hearing sa Senado dahil nga na halos sa 40+ milyon at ang ginastos dito. At ayon pa sa balita, itong Love the Philippines ay wala daw ginasto itong gobyerno kundi isang tao yung naggastos. Galing naman nun, di ba? So see you next video mga kaman.